Ayan. Pwede yan. Tara. Hello everyone. Ayan, welcome to our channel, Bicolana Vlog. For today's vlog, nandito kami ngayon sa Divine Mercy sa Marilao, Bulacan. Tara, let's go guys. At libutin natin ang loob ng Divine Mercy. Let's go! At hindi na ako, kayo naman. Hindi na ako nakakita. Lighter. Tito, kumuha na kayo.